welcome back to another vlog. So ngayon, mag-unbox tayo. First video ko ito nag-unbox. First video ko ito unbox kasi yung isa ano pala hole. Anyways. Yan. Package. Yan. In-order ko to January pa lang. In-order ko to January kasi order ako February pa ganon. Tapos nag-promo sila. Ito nag-promo tong orderan ko. Nag-promo parang kalimutan ko yung promo nila, parang may off ata, parang 1,000 na lang ata ganun. So ayun, so nagbayad agad ako Gcash, ayan. So ayan, so saan ako order ba? Kala mo naman Twitter. So order ako sa PICTORESA. Ayun, follow nyo na sila, Facebook, Instagram, and Twitter instead. Yun, inabang ko talaga magka-book ko. Ayan, so open, unbox natin. For sure alam nyo na alaman niya to, so no. Gusto ko lang unboxing, no content. Sayang naman. Unbox na natin. Pinakalimutan pa ba akong gawin? Wala na. Anyway. Hanapin ko ano na ako. Wala lang. Tao pa rin. Hindi ka sure. Lord, help me God. Kailangan decent pag ninubukas sa camera. Okay. Anyway, saan nyo magpabukas? So, ba't pipilitan? Balik ko na ito. Chat. Inaalcohol ko na itong box na ito. Ito lang. Siyempre, kita yung buhay mo. So, hindi pa na-alcohol yung ilaw. So, yun. Wala na-excite naman ako dito. Ayan. Alcohol naman natin kasi, safety first. May box. Ayan. Then, meron tayo sa natin. At yung freebie, hiwalay niya yung freebie. Okay. So, hindi niya na binuksan yung sa TRIE box na galing kay Dwight talaga. So, yun. So, yun. Bye. Watcher. Okay, next. Nanahin natin yung freebie kasi freebie are, no. Ayun, nagkulang ko ulit. Just to be safe. Just to be safe. Then, na-excite naman ako. Akala ko nung una, hindi kasama yung tote bag kasi ang dami na nag-post. So, ayun. Akala ko hindi kasama yung tote bag. Kasama pala yung tote bag. Ako na hindi nagbabasa ng description. Charot. Binasa ko siya dati. Okay. Kasi nakalimutan ko. Okay. Dalawa na tote bag ko. Ay, actually, hindi ko tote bag. Kulotsz JM. You are the dream. Alam ko. Charot. Ayan. At least may ano. Parang may patatak na PICTORESA. Ayan. Ayan. Okay, tapos the zipper siya. Okay. Guys, chill lang tayo. Makakainin ako na ito. Charot. Sana ko kinakain. Ayan. Uy. Maganda ito. Magamit na ito. Ba't naman dapat inalcoholan nyo? Lalo na sa parcel. Ayan. Oh, tumayo talaga. Pwede po. Okay, next one. Next na agad. Okay yan. Pwede pero na-excite ako dito. Kasi nga dapat, ito pala yung ano niya. Yung what do you call this one? Ito yung design niya, maganda. Hindi ka na-expect. Oh. Hindi ka na-expect na ganito yung maganda yung design niya kasi nung nakita ko siya sa picture, parang okay lang. Di ko kasi tinignan masyado, may mga nag-post. Di ko naman zinum or what. Di ko tinignan yung design. Ayun. Kasi nung order ako, hindi ko alam yung design. So, order ako in January. Tapos yung ibang months na natera, kinalimutan ko. Yung ano, pin tsaka scrunchy. Scrunchy. Walang pretty. Alam mo, maganda pala yung ano. Maganda pala yung what do you call this? Maganda pala yung pin na medyo shiny. Glitters din. Ayan. Ayan, maganda pala yun. Oh my god, order ako sa ayan, tapos nakalagay Green in España. For romantic. Kulotsz X Luna, Ateneo, USA. Siyempre, Ateneo, charot. UP. Ano na? Clyde, charot. Isa tayo yung oranges. Ayan. Mapupanin ko kaya sa dito. Kaya ba? Oh Lord, help me Lord. Okay, never mind. Ito pa, wait lang. Ayan. Oh wait. Snap, share, read. Precious page. Pinakamakate. Gusto ko siyang ganonin lang.
like i-peel. Pero, kakat ko na lang. Baka masira yung box. Pwede ka na ba? Char. Ayun, kapal, be. Ano? Alam niyo yung special chapter right now. Charot. So pretty. Ito yung ano, ayan. For sure nakita nyo na yan. Diba? Alam kit niya, tapos may paganto pala siya. Oh. Sa loob nakafold na. Nakafold na. Ayan. So, ayan. Alam niyo yung special fucking chapter. Alam, pretty. Okay. Babasahin ko mamaya yung special chapter. Ito lang papakita ko kasi, you know, I don't wanna get hard work to Miggy. So, hindi ko siya papakita sa ano. Hindi ko papakita yung special chapter, of course. Kasi una na sa lahat, baka ma-take down yung video. Tsaka ano daw, pinaghirapan naman ito ni Miggy. So, you know, bili kayo. Sabi na, kain nyo na yan. Ayan. Word book 1. Sabihin na to, may book 2. Charot. May book 5 na nga, may ano na. Ayan. Magkakmahal. Charot. Ayan, tapos may thank you. Thank you by Precious Pages. Company pala yun. Sorry na, Lord. Ayan. Ayan, tapos may pa-letter siya. I'm reading my letter. Thank you for supporting Luna and Calix. I hope you'll learn a thing or two about love in this story. This is the first book in University series, aka The Building Block. Since I poured my heart into this, I also hope that my own imagination will bring colors in you. See you again when the rain stops and the plane flies. No! Pero man time niya, no? Charot. Wala po kayo sa saya. May ganda pala yun. May design pala yung likod niya. Ay, ito wala. Akala ko may design. So, may design dito. Okay, next one. 2 more years with you. Ayan, that's ayan. Ito yung ayan. Oh my gosh. Okay, next one. Ito yung bookmark. I can't see myself with anyone else. Ano same? Charot. Ayan yung bookmark. Ay, bookmark pala siya. Official stickers na. Okay na. Ay, ginugupit. Pero sticker siya. Oh, PICTORESA. Galing siya sa PICTORESA. I'm so confused na kung pala hindi tayo galing sa PICTORESA at hindi galing sa PICTORESA. Anyways, kaya gugupitin mo siya tapos stickers ata siya yan. Ayun, pag board ako gugupitin ko. Sorry, nababangga ko pala yung mic. Sorry na, Lord. Ano mo napansin? Ayan. Ayan. Tapos thank you card ng PICTORESA. Ayan. PICTORESA. Ano yung nag-sightseeing sila? Spoiler alert pala. Then, oh my gosh, wait. 2 beses ata sila nag-beach. Oh my gosh, wait. Isang beses lang ba? Hindi ba 2? Boracay, tsaka ano? Hindi ko alam, nakalimutan ko na. Ayan yun. Basta nag-beach ata sila. Kasama yung friends, tapos dumating si Calix, tapos yung isa, silang 2 lang ni Calix. Oh my god, reread ko nga mamaya yun. Nalimutan ko na, sorry na. Ayan, tapos lang ganyan. Ayan, sigay. Gosh, ito yung ano. May pictures sa Instagram nito eh. Forgot. Nalimutan ko saan na yun. Pero siyang pa-letter. Ito yung sticker. Sabi ko na nga ba may sticker eh. I'm not wrong po. Yun yung sticker niya. Lang pretty, parang yung galawin. Designed by C. Arcana. Lang, pretty naman. Kailan ko na gamit ko dito? Try akong gamitin. Huwag natin gamitin. Unahin ko muna yung bukas na. University series during España. Hindi pa reaction. Ay, Lord. Ayan, pictures. Okay, next one. Ayun, tara, ipaganto siya. Wala lang, share ko lang. Siyempre, kasama siya sa kasama siya sa box. Dito. Hindi nakaalala. And then, nandito yung necklace, tsaka yung, you know what's poppin'.
Ito na yung necklace. Tala pa eh. Kakailaw, my god. Wait, hindi ko order ng tala ever. Oh. Ay, hindi pala necklace to. Ano pala to yung sa paa? Ankle na to. Oh my gosh, wait, paano to? Kinakain ako. How do you do this? Hinihila pala yun. Okay, kinain ako ng ayan. And then, that's made for you. Parang natatanong box na lang. This is, ankle to, di ba? Tama ba? Ito yung sa paa. Hello. Wow, try ko. Kina. Help me, Lord. Kinakain ako. Hindi ko alam, babe. Paano to? Ankle ba to? Parang nabasa ko sa ankle siya. Hindi ko ba-check kaya gamit ko yung phone ko. But their necklace. Charot. Napiling ko ankle to. Nabasa ko ankle. Uncle Joe. Charot. Lord, yung papagod na. Ano ba to? Ito siya iniipit. Wait lang. Hindi na siya iniipit. Ano po uncle talaga ito? Am I wrong? Gets ko na. Ganun pala yung po. Yan. Sa mga bobong kinakain dyan, sana buhay pa kayo. Kasi ako kinain ako nito. Balik na natin. Balik ko nito sa PICTORESA. Hinarap ko lang ito. Ang vlog. Oh, charot. Medyo. Ayan. Then, next week tuloy ako sa next book ni Goy. Yung ano. Title na. Basta yung kayana. Oh my gosh, may na ako sa title. Ano lang. May na ako sa title. TRIE. Okay. Kasi na nagbasa pala ako na to. Book 4 na yung ano. Book 4 na yung ina-update niya. So, tapos na yung book 1, book 2, book 3. Book 4, ongoing yun. Ongoing nga ba? Ongoing. Tapos, pagkatapos na nag-release din sila ng book, si Boy ng book 5. Hindi pala sila, siya lang pala nag-release. Anyways, tapos yun. Favorite ko dun book 4. Book 4 favorite ko dun. Siyempre, Team Clyde din ka. Team U. Oh my gosh, wait. Hindi ko natin pero masyado. Oo, no? Mamaya dito pinapatig ba yan? Ano ba naman yan? Charot, hindi joke lang. Yung gawa ng issue, guys. Ayan na. Oh, nalit yung kilig. Bullshit. Ayan. Lord. And thank you for watching. If you like the video, why not give it a subscribe? Ayan. If you like the video, don't forget to subscribe and hit the like button. You know what's poppin'? Follow me on Instagram and everything. Ayan. Tapos kung gusto nyo order, hindi ko sure kung may extra lots pa kay Ate Lee sa PICTORESA. Ayan, Ate Lee pa nga niya. Ayan, I don't know, I'm not sure kung gano'n yung pronunciation ng name niya. Pero kasi pag may kita ko sa Twitter, yun yung tawag sa kanya, Ate Lee. Ayan, so, I'm not sure if tama yung basa ko sa Lee. Pero I'm sorry if mali. Anyways, ayan, so ito yun. Basta at PICTORESA, Twitter, Facebook, and also Instagram. Mas active siya sa Facebook. Ayan, mas active siya sa Facebook kasi mas active siya sa Facebook. Huwag yun ang tanongin. Tapos sa Shopee rin pala may PICTORESA din pala doon. Ayan, go follow her. Kung order ulit kayo, order kayo ng books, kay Ate Lee na lang sa PICTORESA. Actually, order din ako sa kanya ng kung magkakabook 2. Of course, magkakabook 2. Why not? Ayan, so order ako sa kanya ulit doon. Ano naman yung freebie niya? Diba? Binusog kami sa freebie. Thank you so much. Ayan, and ang dami yung freebie. Tapos may coupon pa. Why not? Bibili dapat nga ako ng t-shirt. Kaso wala yung out of stock yung t-shirt na gusto kong bilhin. So, hindi na ako mabili ng t-shirt. I'm so sorry, next time na lang. Bibili akong t-shirt. Pero pa nag-unbox ako, suot ko yung t-shirt na yun. Concerned din siya sa mga bumibili. Katulad nung, ang tawag doon, 2 beses ata siya nag-post noon na kinonfirm niya yung mga nag-LBC. Ano yung LBC delete? Ano yung LBC
door to door. Sabi niya kasi, mahal daw yung from door to door. Parang 200 plus ganun. Tapos yung, kung pick up, 80 lang, ganun, 80 and above, ganun. So, ayun, tapos after 2 days, nag-message ako nun. So, wala naman siyang, super, mabilis lang yung, madali siya kausap, basta yun, be. Ayun, kasi ewan ko, ako lang pero feeling ko kasi, madali nga siya kausap, be. Ano ba pinaglalaban mo? Basta madali kausap si Adelaide sa PICTORESA. Ayan, so, order na kayo. I'm looking forward to order another one. Thanks to, and congratulations to Kuya SALUDES din. Oh, sino naman ako dun? Anyway, sa'yo lang, congrats kasi, diba, may book ka na. Pili na kayo mga be. Bye, friends. Tapos na. Nakalimutan pa baka mag-thank you. Ayan, okay, bye.